Nano yan ba? Balam yan, hindi ko paikit yan ay. Ay, iningawsan kong vegetarian shake para ka na magpakapayat. Mumunang sangkap ining bubot na saging sa bane. Pangadwa, ining bubot na mangga. O bab, o panibubot yung kiyang lalag eh. Ay dumo panayin ko pa waring lulot la bayo ko magtinda. Lulot laran din kay nga tiyanda po ta may panganla. May balik ka ta. Inglarang pamak si luglugan tamo tsaka ta nakabit Kenny. Ay kapras na naman po pala yung shake nyo. Marketing strategy ko ito. Bakang tapot ang pengan da, edo na napapansinan nung ganyaman no wali. Kasubuda mo lagad. Tsaka ta na di nang dita ka sa reguelas na pampayo mo. Ang kaya ka nata ng main ingredient tamo na. Ining Carabao grass, tsaka tamlo ko yung kayang ugat para masyadong mapait. Anya kasing mimisip kong business, o tala akong nga isip, paano ako nga kakit kang paligid dikot. Kaya ini, business ko na mo yung dikot. So ini ka nata na yung kaya katamong pampalasan eh. At long kutsarang brown powdered tiles. Tsaka 4 na kutsarang betchin. 1, 2, 3, 4. Yan, malinamnam niya kanyan. At saka tano daldakan para madurog. Ay ba, pati ako gagamit blender. Malilyo kaya takip mo nang makakariton ko mo kaya mag-blender ko pa. Noong kesaksak, gumamit ko pa waring extension. Masyado yung malauting kaya kami at luya pang kilometro rin kaya kami ang gakeni eh. Una mo may bagut yun, muli ko pa para mo saksak ke. Alibap, worry, shaking kaya kayong negosyo, dapat ati kayong blender eh. Ay dumo, nung ketin saksak yung buldit ko. Tena ko kaya paboren, diskarte ko ini eh. Bisa kay ka ng Kenny oh. Opo, takotang muin ka na akong shake alayang yelo. Aldoldo ako magdalang yelo, ning malalaso mo agad. Nunyo po wari ka na yung yelo yun. Way tsagat ang kulay malutong timba. Kaya po tamelaso, ken ko na muwawasan ning kanawang ingredients eh. Ay doon na ba, dapat magdala ka ice box sa litimba. Kenny, palit ka tawo. Ika na magdaldak Kenny, ako na mag-vlog. Total bobo na ka mang mag-vlog eh. Ika na magdaldak Kenny, total da ka na ka mang balog yung gagawan ko eh. Ba, paano ya kaya yung blood na? O pasensya na Bab, sige po tuloy yun na po yung kaya gagawan. Nano na po kayo next step Bab? Pasalamat ka, Choco King Mood ngayon, isegot na akong Christine. So ining na yung next step ne. Kaya rin ang pendaldak, lagyatan na ining aduang kasando ang kimchi. Ang kaya para mas malinamnam niya, dinantayan sa bokari ka rin eh. Panggogo ko na mo kanya, niya rin yung kakatamang vegetarian shake. So ayan, Bab, karang iganaga ng Food Explorer Ken, munta kayo mo po kayo ng Masantol Public Market, akit si Bapang Junior. At saka na kayo po sali kayo na Bab. Amo, ariyan mo na yung kaya kang vlog. Amo, tingkong sabihan ka ng viewers mo. Woy Bap, iko. Woy iko. Panay ka manal be Bap, pero yaka mag-follow ne. Yaka marine Bap, mag-follow na ka-click mo na yan.